저쪽인데? 들어오면 저쪽이야. We're going to buy coffee, okay? Tama. Okay, let's go. Huh? Huh? Really? Are you cold? No, Rita. Wait. If you are cold. So, ayan guys, mag-order muna kami dito ng drinks sa loob. So, ayan, meron po ditong banda sa labas. Naka-mute lang guys kasi makamaano tayo na CPR. So, naka-order na po kami and then naghanap kami dito ng aming table sa labas. Ayan na kami tayo nakahanap na. So, while waiting here, nakatapat kami sa waterfalls. Actually, ang lamig. Ayan. Nagalamig po ang aming punso dito guys. So, ang aming tatay ay bumalik sa parking lot para kumuha ng blanket. Ayan, enjoy watching! Ayan guys, ang ganda po ng aming view dito. Nakaharap kami sa waterfalls. Actually, super lamig. Nanginginig sa lamig. Magandang pumunta dito kapag spring or summer ng hapon magtambay dyan. Guys, ang ganda. Kasi hindi ka manginginig sa lamig. Ayan. Outdoor ano siya, waterfalls. Outdoor sa cafe. Sa Waterfalls Cafe. Ayan, while waiting sa aming order, ayan, video muna dito saglit kahit nilalamig. Ayan. So, ito na po ang aming order. Ayan na guys. We had Americano sa aming tatay. And then, I had green tea latte at hot choco para sa aming bunso. Ayan. So, drinks muna. Actually, mabilis lang siyang lumamig guys kasi ang lamig talaga. Ang bilis lumamig ng aming drinks dyan. Pero kahit paano, nainitan ang aming sakmura. Ayan, thanks guys. Enjoy watching. Naka-blanket na po yung aming bunso dyan. Kasi malamig. Mabuti may baon kami laging blanket sa sasakyan. Ayan. Ang lamig. Enjoy watching guys. Ayan, inom tayo ngayon ng green tea latte. Ayan, nainitan ang ating sikmura dyan guys. Kunwari, ninanamnam. Pero nanginginig na yun sa lamig. Ayan. Ang sarap magtambay dito actually as in.
Ayan ang aming bunso, guys. Ang lapit. Nakakumot na siya. Naka-blanket na siya. Hindi na kinaya ng powers kasi naka-vest lang siya dyan. Akala ko hindi siya lalamigin eh, kahit nakapal yung vest niya. Kaya lang yung balikat niya is nilalamig. Ayan. Ayan, naubos na po yung aming drinks. Oras na ng paggala. Bababa kami guys kasi ubos na yung drinks namin para makapaglakad-lakad na rin. Bababa kami guys para medyo malapit sa amin sa waterfalls. 일단 있어? 다리 추워. 아가 이거 잡아. 이거 걸어주면 안 돼요. nalalamig siya guys. Buti may bago kaming blanket. Balabal, yung pangbalabal niya. Wow. Sige man, Chico. Aga, ito po sa. Kaba, habang na, habang na. Let's go na. Ha? Ayan guys, dito kami sa mismong baba. Ayan, naglaro si Adol. Naglaro ng buhangin ng bata. So, inabot na po kami ng gabi guys. Medyo madalim na po yan dyan. Ayan, at lalong lumamig. So, laro muna kami ng saglit dito. And then after that, maya umalis na rin kami. Ayan, it's time to go. Gabi na. We're going home na yan, guys. Ayan
Thanks for watching. At syempre, andyan pa rin yung yung mga musician. Hindi pa sila tapos ng concert. Ayan, nag-watch kami saglit dyan. Bago umalis. Ang gagaling po nilang kumanta guys. As in, K-pop. Ang acoustic ba yun? Tama. So, ayan guys. Thanks again. Thanks for watching guys. Till next time. Ayan, bye-bye guys. Uwi na kami. Madilim. See you next time. Ayan, nagdala lang kami sa cafe. Bye! 따라해 주십시오. 안 돼요, 아빠? 영수증이 필요하신 분은 영수증 버튼을 눌러주십시오. Apay ko no. So, nakalabas na kami. 어디 가는 거야? 오른쪽. 바이바이.